gagawin po natin ngayon ay gagawa po tayo ng crossword puzzle with um, computation ng score. Kung tama ba yun, with checking. Gagamitin po natin ang PowerPoint presentation. So, unang-una -una po, dapat i-prepare po natin yung mga clues. Parang sa akin, ito po. No? Ito, halimbawa lang ito. Um, topic ko po ay araling panlipunan yung mga kalamidad. So, meron po akong pinili dito, halimbawa lang po ito lima. Ang mga clues ko po ay tropical tropical cyclone, hurricane, anemometer, pivox at pagasa. Ngayon, ang gagawin po natin, pwede po nating i-try muna sa papel na iayos yung crossword natin sa papel, yung mga clues natin. O kaya naman po, pwede po nating gamitin yung hot potatoes galing po dun sa OER na binigay po sa atin ng DepEd. Click po natin yung J-Cross. Ayan po. Pagkatapos po, dito po sa J-Cross, ilagay po natin yung ating mga clues. Yung mga clues po natin. Para siya na po ang gagawa. No? Ito po yung mga clues ko. Ayan po. Dapat po wala pong space. Kaya kapag double word po yon alisin po natin yung space. No? At kung anong size po yung pinakamahaba, parang yung tropical cyclone ay letters po siya. So, yung grid po natin, maximum grid po natin ay 16. Dapat po ang grid po natin ay hindi po siya mas maliit sa pinakamahabang uh, word. So, make the grid. Ayan po ang kanyang ginawa tropical cyclone, anemometer, T-box. Ayan po, nakikita nyo. So, pwede nang ito, yung itsu, magiging itsura ng crossword puzzle ko sa, sa PowerPoint. So, iti-check ko po yung PowerPoint. Ma open ko na po ang PowerPoint presentation. Ready na po yung ating, yung position ng ating clues. Ayan. Ilan ang ating across? Ang across natin ay tropical cyclone, pivox, hurricane. Ang down naman natin ay anemometer at pag-asa. So bubuksan ko na pang po PowerPoint presentation. Sa PowerPoint po natin dapat po nakalabas yung developer tab. Ngayon, kung hindi po nakalabas yung developer tab, ang gagawin po natin kapag wala pong nakikitang developer tab sa inyong PowerPoint presentation, i-click po natin yung file pumunta po tayo sa options. And then sa options, click po natin yung customize ribbon. Ayan. Tapos dito po sa customize ribbon, dapat po main tabs. Sa main tab, hahanapin po natin yung developer tab. Dapat po naka-check. Kasi po, kapag hindi po yan naka-check, hindi po natin siya makikita. So, dapat po, i-check po natin, i-click po natin yan. Yan, yung developer tab para po lumabas yung developer tab na menu. Ayan po. At kapag um, nandito na po tayo, no, meron na po tayong developer tab. Lahat po ng control na gagamitin natin ay manggagaling po sa developer tab. Gagamit po tayo ng text box. Text box po ang gagamitin natin. Pagkalagay po natin dito ng text box, i-click po natin yung properties. Nakalagay po sa taas yung pangalan ng text box. So, ito po ang property ng text box na nakasilek. Papalitan po natin yung pangalan niya sa J cross po natin no Ang anemometer ay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 text box pababa no 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 text box siya pababa So gagawa tayo ng sampung text box pababa dapat po, isang text box, isang letter lang ang pwedeng ilagay ng user. So, isiset po natin lahat yun sa properties. Ayan po, hindi po natin nakikita yung guhit dito. Ang unang-una po natin gagawin sa text box ay ikiklik po siya. Papalitan po natin yung kanyang border style. Ayan, border style gawin po natin siyang single. Yan. Single po siya. Magkakaroon po siya ng border po sa paligid para nakikita po natin yung guhit. At tapos, dapat po isang letter lang ang ilalagay sa kada text box. Kaya po ang maximum length na ang maximum length ng letters, kung ilang letters po ang pwedeng i-contain sa text box ay dapat isa lang. So lagyan natin ng 1. Ilimit lang natin sa 1. Ayan po. And then, isa pang property ng text box na pwede nating palitan ay ang name niya, no? Ang name parang sa pamilya dapat wala siyang kapareho, no? Lahat ng control na nasa nagaling sa developer tab dapat wala siyang kaparehong pangalan. At ang pangalan niya, dapat mas mabuti kung ang pangalan ng control natin, yung name ng control natin, ay may kinalaman sa kanyang purpose. Para mas madali nating ma-identify, o para saan tong text box na to, para sa taan tong label na to, para saan to, anong function ng command button na to. So, dapat yung name niya nagsasabi kung ano ang function niya. At saka kung anong uring control siya. So since siya ay text box, uunahin natin yung pangalan niya sa prefix na TXT. Tapos ano ba ang function ng text box na yan? Ah, siya ang unang letter para sa salitang anemometer. Kaya ilalagay natin siya na TXT ani underscore siya yung letter A sa anemometer. So yan po ang pangalan ng text box na yan. Siya ay text box para sa anemometer, para sa letter A, unang letter A. At meron po yung tayong underscore kasi po sa text box name, na sa name po ng control, bawal po ang space. Huwag po tayong gagamit ng space, huwag po tayong gagamit ng dash, huwag po tayong gagamit ng slash. Underscore lang po ang pwede natin gamitin. Um, special character para sa paglalagay ng name ng isang control. So, nakaset na po yung text box natin. Tingnan po natin yung kanyang, ano, yung, kanyang, yung letter. Anong itsura ng letter kapag nag-type si user? Ba, nag-type yung estudyante ng letter A. Ay, ang liit ng letter A. 'di ba? So i-set natin 'yan, lalakihan natin. Kung ganyan kalaking text box natin, dapat medyo malaki rin yung ating letter. Meron po tayo dito font. Ayan. Yang font, i-click po natin 'yan. Makikita po natin yung iba't ibang uri ng font. Pwedeng bold, lakihan mo, gawin mo um 18. Ang size halimbawa, para kitang-kita ng user, halimbawa mahina ang kanyang mata tapos palitan po natin siya ng ano ng kung anong klaseng font style Halimbawa gusto mo ng, yung Okay Halimbawa po ayan tama na yan Arial Arial po Arial na bold tapos 18 pang size okay Uy, medyo lumaki pero sapat na ba ang laki Balikan mo ulit kuno 22 Ayan, halimbawa na lang yan No? Pagkatapos nun, meron din tayo dito. I-browse ninyo yung properties. Marami kayong malalaman sa properties natin. Alignment. Text align center. O, oh, diba? di ba? Di nasagit na siya, di ba? Ayan. Text align center po tayo. Kasi ang font color, di ba? Pwede mong palitan yung color ng font, pero i-black na lang po natin siya. So, marami pa po kayong pwedeng ma-discover na pwedeng gawin para mas maging attractive po yung ating mga controls dito po sa kanilang mga properties. Yan, iwanan na, na po natin. So, okay na po. Sya si letter A para sa anemometer na clue. Yan. Isara ko muna po siya, ha? Yan. Since, ang nakalagay po dito ay sampung pa letter pababa, No? So, ginamit lang po natin yung J-cross para malaman yung position po ng ating mga clues. Ayan. So, sampo. Ang gagawin ko lang po, ika-copy ko na po siya. No? Right-click po, copy. Tapos, right-click, paste. No? O kaya, ano po ang shortcut ng paste? Ang shortcut ng paste ay? Ang shortcut key ng copy ay control C. Ang shortcut key naman po ng paste ay control V. Kaya pipindutin ko po yung aking, um, balik lang po ako sa properties, tatanggalin ko lang po yung letter A. Text. Yan. Yeah. Tatanggalin ko lang po yung letters nila. Yeah. No? Pipindutin ko lang po yung aking uh, control V sa keyboard para po magkaroon ako ng Uh, na ang control V po ay paste, ang control C ay copy, at ang control Z po ay undo. Ayan po. Ayan po. Sampo dapat yan. So, isa, tatri, four, Lakihan ko lang po siya, ha? Ang ginagawa po natin, nagdi-decide po tayo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, 10. So, parang katulad po ng ginawa natin kanina sa unang text box natin, i-click po natin yung property, pinalitan po natin yung kanyang name, yung kanyang um, length, no? Pero since kinapi po natin yung una, so pare-pareho na po sila ng properties, pare-pareho na po silang may maximum length na 1, pare-pareho na po silang may font na arial, pare-pareho na po silang nagkaiba-iba na lang po sila sa pangalan kasi ang sabi ko nga po, hindi pwedeng pare-pareho ng name. Kaya kung ito po ay si A, sorry, kung ito po ay si A, ito naman po ay si ano susunod po sa kanya? N. Kasi po, di ba, anemometer. N. Ito naman po ay si E. Ngayon, kung, kung mapapansin po natin yung letter natin, anemometer. Ilan ang letter E? Isa, dalawa, tatlo. Ilan ang letter M? Isa, dalawa. So, dapat hindi po sila magkakapare-pareho ng pangalan. No? Kaya po, dito, si letter E, lagyan po natin ng 1. One, E1. One, kasi ibig sabihin, siya yung unang letter E. Ani. Mo. Dalawa rin po yung M. Kaya, lagyan natin siya ng 1. Ani mo. Control V. O. M. O. Ani mo. Me. Me. M2 kasi siya na po yung pangalawang M. Control V. E. E2 kasi siya na po yung pangalawang E. Control V. T. Control V. E3. Pangatlong E na po siya. At ang panghuli po ay C. R. Control. Ayan. So, kung titingnan po natin yung pangalan nila, ito po yung name. Tingnan po natin yung name ng control natin. Ani mo me -ter. Yan, anemometer. So, isa, subukan lang po muna natin isang word. Paano po natin i-check kung tama po yung nilagay ng user dito sa nilagay natin. So, i-click po natin. Kuha po tayo ng command button. Katulad po kanina, dapat po ang pangalan po ng control ay yung purpose niya. So, ano po ang purpose niya? Since siya ay command button, mag start po, i-start po natin siya sa prefix na CMD. Hmm? CMD command. Tapos, ang purpose po niya ay mag-check ng sagot. Di ba po? Mag-check po siya ng sagot. Sa caption, mapapalitan natin siya ng halimbawa, check. Yan. Katulad po sa text box, pwede rin po nating palitan yung font niya. Pwede po natin siyang uh, halimbawa, effortless na, na ano, tapos lakihan po natin siya. Ayan po. Tapos, yung back color po niya, pwede po nating palitan din. So, sabi ko nga kanina, marami po tayong pwedeng uh, gawin pagbabago sa isang control uh, i-browse lang po natin yung kanilang mga properties. Okay. Yung lumalabas po kanina kapag na-double click ko po itong control, ito po yun. Yan, yung view code na yan. Tanggalin po muna natin lahat. So, blanko po muna yung ating code. I-click po natin yung yan, view code po tayo. Double click po natin yung check. Lalabas po itong CMD. Check. Click. Ayan po. Ano naman pong ibig sabihin ng CMD check click? No? So, for your information po, itong CMD check, ang CMD check, yan po yung pangalan ng control. Yan po yung command button. Di ba po? Yan po yung pangalan ng control. No? Ito po yung control. Samantalang ko yung click, yung click naman po, yung click naman po, yan po yung event o yung mangyayari. So, ganito po ang pagbasa dito. Ano ang mangyayari kapag klinik si command button check? So, ano kaya ang mangyayari kapag klinik si command button check? So, ang gusto natin, ang gusto nating mangyari kapag clinic ko ito, i-check niya kung tama yung nakalagay na sagot dito. Yun po. So, paano natin siya i-check ngayon? Ganito po, napakadali lang pong gawin yan. Paano po natin i-check? So, magde-declare po tayo ng variable na hahawak sa sagot. Meron na po tayong sagot. Bilang mga designer po, tayong teachers, alam natin yung sagot. Pero hindi natin alam kung ano yung sagot ng bata. So, magde-declare tayo ng variable, magde-declare tayo ng variable na hahawak sa sagot ng bata. Diba po? Hahawak po sa sagot ng bata. So, papangalanan natin yung variable na nasanay po kasi tayo sa variable na x, y, n, gano'n. Pero dito, yung variable po natin hanggat maari, ang pangalan po niya ay may kinalaman po sa purpose niya para saan po siya. So, lalagay po nating pangalan ay yung answer ng bata no sa anemometer. Ayan, dim ans anemometer. Again, wala naman wala pong space sa pangalan ng variable. As string. String po ang gagamitin natin kasi ito po ay uh, yung, uh alphabet po no. Ayan po. Meron na po tayong variable. So, paano na po natin niyang ilalagay? So, una, si Anne's Anemometer, kung ano man po yung laman niya dati, ay EMT po natin siya. Parang X is equal to 0. No? Sa simula, dapat wala siyang laman. Yan po, EMT po muna natin siya. Sa simula po, dapat wala pong laman si Anemometer. Para pag may nilagay po si pag nilagay po ng bata yung sagot niya, kung ano lang po talaga yung nilagay niya, yun na yun po ang mapupunta. Kasi kung may dati na po siyang laman, madadagdag lang po yung nilalag ilalagay ng bata. So, dapat wala mo na siyang laman. Empty. Yan po. Ito po ay uh, double coat, double coat. Wala pong space sa pagitan. Yan po. Subukan na po natin. Kukunin na po natin yung sagot ng bata. Ilalagay na po natin sa kanya yung sagot ng bata. So, ano yung pangalan na una? TXT Ane underscore A. Diba po? That. Ayan po. Ito po yung pangalan ng text box natin kung maalala ninyo. Kung maalala po ninyo. Ang pangalan po niya ay ito po. Ayan. Kakapi ko po siya. Balik po ako sa view code. Kung maalala po ninyo, ito po yung pangalan ng text box po natin. Ayan. Kapag nag po ako, may mga lumalabas. Yung mga lumalabas, yan po yung mga properties niya. Makikita nyo po yan doon sa property tab. No? Kapag kayo po ay nag-period at walang lumabas, ibig sabihin po lamang nun, may mali po sa inyong sa pangalan ng text box. Pwedeng mali ang spelling o mali, may kulang na letter o kaya po may space. Ganun po. Basta po kapag nag-period po at wala pong lumabas, may ano po yon may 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 mali po sa control no ayan po that text ayan yung text niya ngayon po um bago ko po ito ituloy meron lang po akong ipapaliwanag Meron lang po ikong ipapaliwanag. Sa, dito po kasi sa ginagawa natin, ang malaking titik na M ay hindi po siya equal sa maliit na titik na M. Kaya po ang mama ay hindi po equal Yan po. Hindi po yan magkapareho. O kaya po ang ay hindi rin po siya equal sa ganyan. Hindi rin po yan equal. O kaya ang, ayan po, hindi po sila equal. Magiging equal lang po yan kung parehong pareho. Kaya po, dito po sa ginagawa natin, papano po kapag yung bata eh, nagmalaking titik, maliit na titik malaking titik, maliit na titik ang ginawa niya, nag case po siya nag case po siya so, mamaya sabihin niya sa iyo ma'am naman po yung, yung pinapagawa niyo sa amin, tama naman po yung sagot ko, anemometer, hindi po tanggapin kasi ang nasa program po natin malalaking titik, eh ang sagot ng bata maliliit na titik so iayos din po natin yon, dapat po parehong pareho po sila ng mga cases since hindi natin alam kung mag-uppercase ba yung bata, maglo case yung bata, o magta case yung bata, no? iset po natin yung control natin na kahit ano ang laman ng text box, kahit ano ang ilagay na bata dito, kahit anong ilagay ni bata, papalitan natin siya, gagawin siya natin siyang malaking titik or uppercase. So, ang gagawin po natin dyan, lalagay, lalagay po natin yung, yung yung function, yung, sorry po, function lagyan natin siya ng U case dollar. Wala pong space yan, ha? Ayan. U case, ayan. So, ibig sabihin, ano man ang ilagay niya user, maliit na titik, malaking titik, magiging siyang malaking titik. Magiging siyang upper case, no? Ia-upper case siya. So... Plus, ikakapi ko na lang po siya. control -C. Sino po yung susunod? ane N, Ano? N, Sorry. ane e one. Yung mga pangalan na po niya. Ane-mo-wan. I need mean, yeah. more. yan so ano nimo meter? ano meter? check lang po natin ha